Hi Pangya, magandang gabi. Magluluto tayo ng vegetable. Ito po, Chinese vegetable. Ang sahog po ay beans. Yan po, beans po siya, yellow beans. Yan, yellow beans. Tsaka garlic and chicken broth and this. Yan. Yan po ang gagawin nating vegetable ngayong gabi. Painit na po tayo ng kawali at tayo maggisa na po ng bawang. Maglagay na tayo ng mantika, pangyaw. Bawang. Paminta. Gulay. Kalahating chicken broth. Tatakpan po natin siya pangyaw para magbaba ang gulay. Check natin pangyaw, o di ba? Bumaba na ang gulay. Saka natin haluin. Lagyan natin ng beans. Ito pangyaw, isang kutsara lang kasi maalat siya. Yan. Okay na siya pangyaw. Halo lang halo. Luto na po siya. Ganyan lang po kasimple siya. Lutuin ang Chinese vegetable. Diba? Thank you pangyaw sa panunood. Ingat po tayong lahat. Kung nasaan man po kayo. Ingat, ingat. God bless. Thank you for watching. Bye-bye, pangyaw. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Please subscribe po sa aking munting vlog. Bye-bye. Si Bicolana po ay magbababay na po. Yan. Thank you for watching.